Ganun, walta na ayos na. May pa. Ito tambahan. Tuloy nga. Sige ma, kaya ko ulit. Hindi mo naman, ang load. May number ka dito. Masa ikaw ako bra ka natupad. Dito ID mo. Ganyan mo maglumang ka sa cover ko sa ganso.
te. Sanay mo po na sa inyo. Turingan. Tuloy naman sa yan. Ito yung makipagaan. Hindi naman ka din. Tapos pwede. Hindi naman sa inyo. Hindi naman sa inyo. Opo, sa inyo. Matik, tingnan ko na. Opo, 1 kilo. Ito po muna. Pagkabot muna. Serious? Ito lang ang draga. Ayan, balikan na natin eh. Go in eh. Yeah. Yung balik ko muna. Sige na. Pili 30. 30. Ayan, pili. Sa 40 muna. Lemon, ano, 10 square, ano, 30. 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 30
Diyos ko, ano,
Ito po. Ay, ay, kuya. Baka, iyo. Pwede mo. Pwede sa iyo. Pwede sa iyo. Mura ka pa ba? Sa likod. Pwede. Ay, pwede sila, pwede mag-property.
Ya, mamanian kita. Ayaw sa late naman yung parang Bye. tambay. Dito ka ng kilo. 70 mo na. Kaya ka. Laban naman, di ba? Naman sila load. Open. One, open, one, open. Hello? Ano sinali? Mare! Mare ka rin. Ito yung labas. Sino niya ako? Ang atas ka mag-ino. Ibig sa siya mag-ino. Ibig sa na. Kampanyo. Ibig sa na ako. Ano naman ako sa kilo? Sa pagladuan. Sa pagkado. Sa pagladuan eh.
Malibot ka. Ano naman ka na? Ano mo, balik lang mo muna ay. Oh, yun ang sarap na ano? Lalo mong pinalungkot ko. Kasi ako magsunod sa sinderato. Abang mong bagas, karabo. Ako, Ano to, preto? wala si... Yun, ako na ka mo? Nakaduma na sana ako. Pupong kami. Oo. Basta ganun ka. Kaya may ano si Matthew, pagsulit mo na si Troy. Yun ay, yapo. Ako na ka mo yan? Pumupulutan. Wala yun mag... Ako na ka mo preto? Panoon, panoon. Ano naman? Karinig ka. Hindi naman ang tawag ko. Nasa mo. Pagprovinsyahan kita. Mga Ako, labo. Ako. Masim daw mo na papasibaw. Baka mo tambagan. Oo. Oo, kumpito na. Bayan mo yung pa. Oo, legit ang... Basi na itaon mo sa pagkaaw mo. Kaya ina. Nakabaw ta. Kaya akong pala sa. Ano nga nga pa ito? Ako mo. Lupo sa pet. Ang gusto ko pag malo ko, ano sila ga. Ako sa sa. Ano man ako pay. Dua sa kita mainom pero ano na. Ya. Mas ang tabad. Nagkakita mo. Iwasan mo nang ngayon. Iwasan. Ang gusto na iwasan mo yan. Ito, nagdala ko ito. Kaya kung kumano, kaya kung budget. Yung pagkata ko. Hindi naman, si Chili dyan, nagpupra, tumpad, ganyan. Nagpupra mo dyan. Ano nyo? Ate, ano ba na dito? Utap lang ko. May palibro ko na lang. Yeah. May malibro sa yan, silaw. Silaw. Utap lang ko. Ano sa talay na ro? Bulungan ni. Wala sa ninyo. Ano ito? Matag?
na magpalibot sa'yo mo. Tunong minay. Balikan mo sa ninay. Oh, ginawa talaga. Kira. Oh, mulog. Sabuang bagara mo kayo? Libot na kayo yung makalibot ka ba? Kung talaga buta kayo 5 kilo, nakmas mo, abay ko, tawag ko sa 60. Langkat mo. Apo, Leo. Hindi ba kayo sa Bulino ini? Hindi ba kayo sa Bulino? Hindi na kaya. Hey! Yan, sama ini. Ang Bulino ka ba? Marunong. Yung kayo ni... Ang kayo ni Teo.
Ulilo ba kami naro? Saya sama. Oras pa ang banda. Living space. Kaya ako yung mga bulan mga Tamba naman oh, tamba naman. Dito pa. Beka na ito masalaan sa mga kubra. Sa tapat, sa dito. Sa ninyo. Yung kasana. Ay, doon po nung paniraan. Yung ano, masarap sa ligas pay. Masarap sa ligas pay. Mabeka. Masarap mo siya. Papa, ito na paniraan. Oh, Alexis! Kaya boss, bakit? Ano, hindi mo lang yung Gana daw? Duma sana. Duma sana gawin. Wala nga ng pangbuatan ng buwan. Wala rin pa. Sige na ba? Sige na. Wala piso. Ha? Sige na. Ayun na nangyari. Kaya naman suma. May ba ako bebe ka papagal pa. Pero matin ka man mali. Kalawot ko sa labo. Ay, mo yung biyay ko yung tao sa kasi. Pero man nagbiyay. Gamit ko ka say rock. Unik sa ano ka, sa out. Di mana nagpapabariya? Wala na ba gusto? Wala na guys, wayo. Pinalaw ba siya? Kaya may ipatak ako.
Ay, sobra mo ito. Ay, sobra. Dinig pala ko, guys. Inyo, santo inyo. Dinig pala ako. Ano ba masajis ko niya? Kaya mo ano siya? Pag dito siya naman. Dinig pala ko, guys. Kasi mo nila. Tama sa iya, magandang araw. Kasi ba dito rin sakta? Yung bago si Dua. Si tayo si Titang. Amay. Eh, ito itong buka ng araw. Ngayon pala dito ba? Tama na. Diyan, mga karapatan dyan. Ito ito ha. Wala na siya. Training ba kumakuha? Training. Training. Oh, balik ka di Gilaw. No, dapat kilo, tarong kilo. Maria minyo, sering ko kaparami niya. Sento ka. Sento nga ni. Sento nga ni. Ikan na yan. Kapatang ko na, kapatang ko na. Paano? Yung manila daw, manon. Kapatang ko na, daw, hindi ko mukha. Kapaya na. Sering ko.
mo, hindi ka nawalan. Para mo, gusto kang kayo ha. Sampan nyo, rin iba? Sampan, di ba? Huwag siya nga ng kino. Kasi, ako na, anong unong ko sa tulyo? Wala daw. Iba ka ba ganito? Pero mga kapapal, kung kumano yan, iumon ko pa na nila. Mag-silay, mag-silay, ang kilo. Kung kamawang ko lang, sampan mo sinumawang. Ha? Hindi na mag-ipiso dyan. Una 5. Matas bro yan, ipiso. Oo yun nga. Oo. Oo, mali. Muli yung aning hayop ko. Ibalik mo sa 4. Yo. Balik mo sana. Sabi ko naman. Oke, beda kilo, 2 kilo. 2 kilo selesai. 2 kilo mana? Itu, saya ikannya.
Ika yan. Oh, taga yun. Yo.
Edwin. Edwin. Ano, mga ni?
ang bimungot big, ang tamban. Padyan, okay, go dyan. Antong, yung sap na mataba na daw. Hindi man yung mata. Oo, naman ba? Pwede ba rin ka tigas-pit? Pwede mo ba yun? Hindi naman, hindi mo na binpirak na. Hindi mo na binpirak ka rin. Pumila pa na yung... Ano boy? Tamban? Sarang kilo? Sarang kilo. Sarang kung ka mga... Ang gano'n na yung silibin mo na. Okay lang. Kabak pa? Red 5.
70. Boleh jadi sistemnya boleh. Jadi mau kayo, tuwanan ng maraming. Yun, may ganda kayo. Ano ba rin? Sige na rin po. Ano ba? Ito ba kayo? Ano ba kayo? Yan ang kuya, hindi ka maglumainda ako. Panalo. Dong, kampandong, si Bingbing. Ano? Hindi naman sanaan. Ano sa ban? Pero naman rin. Si Bingbing.
Si ate. Si ate. Kamu na lang? Ano? Okay, no? Sige, sige. Sige po. Sige ka. Ano?
Prito. Ribot mo, hindi na sa mo. Available? Dagdag. Yung suga. Tambahan 70. Ayang kaya? Nakaya nga ng alak? Yan pa. Okay, pinagurang dito. Ay naman ikay. Yun naman sa nito, matiko yun naman sa ako. Pinagurang dito. Nagduwa na. Nagbalik dito kami. Kaya, pag-135 kami. Ano? Pag-5. 170 lang po pa. Ano, nakipay. Ang kilo, te. 70 ang kilo. Bibili ko na lang. Dahil kami po, te. Okay? 70 ang kilo. Tambang. Yan ang gagawin.
Kaya, hindi ko
tama. Gawa mo na natin siya. Pala ka. Tarong kilo. Tarong kilo na. Ay maliit yan para alaw at siya. Pagbalik mo na. Babakal yan. Babakal. Babakal. Yung paong. Pataan naman. Pirang matadali na daan. Paong. Kabangay ka na nga. Ano kabangay? Ano pino? Kulang ka sa indo. Medyo kita meron yun. Maganda bujil mo yung.
Unang pang malaga. Yan, may tingkubla na. Talaga. Sarap. Mara! Madyan, bigyan. Bata. Madyan, ano kasi kuya? Wala mo. Oo, sabi dito rin yan. Sila pinali ko to. Sabi ko may alam eh. Million. Sabi na, dahil na, dahil na, dahil yung... Million. Gusto na pa ulit ba, ma? Ay, lang yung binigyan. Gusto ko palang ego na.
May dito ko kayo. Kaya kita ka sa taon. Ha? Oo. Dapat mo yan ako. Ako, hindi ako na. Kasi yung sikat sa bangkay, 1,750. Mag-biscuit pa. Kasi ako din nag-biscuit. Ano ba? Aga? Yung ada biscuit ako. Wap ako sa para ada ako kapag sa ribo, yung sa ribo yung yun ako yung 300. Ano at 700. Benta mo ako yung nabenta 700. Pag ulit may 300 yung dala. Isang ribo. Bintang aga. Diba,
Kaya ilang sira, nakulong pa, nakulong sira. Ay, di pa sa turingan ko ba? Hindi ko na tayo itong mga tulong. Kung bang ito, sira abo. Inita ko pa talaga yung dati, hindi ko may ginawa sa mga mga sa video. Ay, inita ko pa ito, gari ka pa nga panira pa. At iba pa dumaan na. Nangal ka ako, hindi maubo. Nagbuat po. Nagbuat po. Sila ang sino ang. Tapos 400. So, nagbuat ko na. Hindi ko. Ay, so, nataano sa sige mapagulala da. Dapat nga niyo, kang tabangan pa sa nakainin si Chinjo. Naku ayan, sa Tagala, sabi di ang sa Tagala. Kaya, kung kakakuan na siya, marilis ba ganun nga, dapat nga niyo. Marilis sa senyor, ay mo marilis. Yes. Ay, sa mga pensioner na, Marilis ako makurubra. bakit nagtatapos ka mag-asiguro? Marilis sa alam ko. Baka mga lulis lamang kasi hirap na nga ni kami. Ako are, Ang sarang simana. may padanga sabi nila na, Ano? Jane! Ano? Lagi ka magaling. pangalan ko ano, sabi nila, nila arang, so, ang kurubra kan senyor. Kaya dapat kay katulong bulan na ang sobra. Bakit naman hindi kibuho na anong na bulan? Kala ko doon sa mga nag-rosma ng mga lugar na lawyers na. Wala. Sabi kaya sa turingan ko nga niyo. Kung pa inito, labi na rin na. Binta mo kasi mga gusto yung binta mo. Nahulog ang 400. Mabay sila, ano, nabigyan.
Hindi ka problema. Agi magtitidin. Sira Pinapakala yan. ako sa ugma. Sira. Naman sa inyo, 500 ka sa Iyo. Abang mo ito taga di mo. Kasi Taga kong yan ito. Ang solar ka malaki. Oh. Ako, ikuha niyo dahil eh. At ang Ha? anong oras na?
Diyan, si... Madali yung lalagyan. Parang yan.
ako doon. Kailangan lang
Bago man.
akong load. Pero tatabihin ko. Saudi na ako.
Alauna.
Paduan. Mag-iba ka. Kami galing dito mo.
sinigang siya. Alay, kato.
Soy... Panas?